Ito ang Vivo Y27. Isa na naman ito sa pinakabagong smartphone na in-release ni Vivo sa Philippine Market sa buwan ng August 2023. At ito ay nagkakahalaga ng 8,999 pesos only. At sa halagang yan ay may 6GB of RAM and 128GB of internal storage na ang phone na to. At isa ito sa nakita ko na pinakamurang smartphone ni Vivo na in-release ngayong taon na may malaking RAM and memory. At hindi lang yon, idagdag pa natin ang kanyang chipset na angkop din naman sa presyo ng phone na to. Kaya 2 thumbs up para kay Vivo. Isingit ko lang pala dito na meron pa din itong virtual RAM o RAM expansion na 6GB. A total of 12GB of RAM ang pwede mong mai upgrade sa phone na to. Now pagdating naman sa kulay na available nito sa market, ito ay may dalawang kulay lamang. May kulay na burgundy black at itong hawak naman natin ngayon ay ang kulay na sea blue na para sa akin ay isa ito sa magiging eye catcher para sa mga gustong bumili ng smartphone na to. Ngunit bago natin ipagpatuloy i-review ang phone na to at kung bago ka pa lamang sa channel ko ay inaanyayahan ko po kayong i-like, subscribe at i-hit ang notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong smartphone na i-review natin. Pagdating sa design nitong Vivo Y27, ito ay nakamat design dito sa likurang bahagi. At sa nakikita natin dito, pag natatapat ito sa ilaw o sa sinag ng araw, ay kumikinang siya at nagbibigay ng dagdag elegante sa phone to kung ating titignan. Now, sa material naman na ginamit na dito sa kanyang frame, ito ay gawa sa plastic. Isa din pala sa kagandahan dito sa nakamat design na smartphone ay hindi nagmamagnet ang fingerprint natin dito at hindi rin ito madaling kapitan ng alikabok. Malipat naman tayo dito sa harapan na bahagi, ito ay may single lens na kamera na naka waterdrop design. At sa material naman na ginamit nila dito sa kanyang screen, ito ay ordinary glass pa lamang. Kaya kailangan talaga natin lagyan ng screen protector nang sa ganon mas maging matibay ang screen nito at hindi ito madaling mabasag o magagasgasan. Malipat naman tayo dito sa ilalim na bahagi kung saan dito nakalagay ang kanyang speaker, type C charging port, microphone at 3.5mm audio jack. No dito naman sa kanang bahagi ay dito nakalagay ang kanyang volume rocker. At sa katibin naman nito, ito ang kanyang 2-in-1 button na kung saan ito ang kanyang nagsisilbing power button at fingerprint scanner. Dito naman sa itaas na bahagi ay eh dito nakalagay ang kanyang SIM tray na kung saan ay eh, pwede tayong makapaglagay dito ng dalawang nano SIM card at isang slot naman para sa micro SD card and expandable up to 1 terabyte. Sa display naman ng Vivo Y27, ito ay naka 6.64 inches IPS LCD display at may resolution na Full HD Definition Plus 1080 by 2388 pixel. Sa nakikita natin dito sa kanyang display, maganda naman siya, sulit na sulit para sa presyo ng phone na to. At sigurado ako na may enjoy natin ang panonood sa ating paboritong movie dito. At kahit na sa paglalaro ng online game, ay okay na okay din ito. At hindi lang yon, tinest din natin pala ito sa outdoor dahil ang sabi ni Vivo na may sunlight display daw ang phone na to at ito ay may 600 nits of brightness. At totoo naman talaga na visible pa din ang kanyang display kahit sa outdoor man tayo at tirik na tirik ang araw ay clear na clear talaga ang display nito. At hindi lang yon, mas mababasa na din natin ng mabuti ang notification sa phone na to. Idagdag ko lang dito na itong si Vivo Y27 ay may 60Hz refresh rate at tinest din natin ito para malaman natin ang performance ng refresh rate nito. At sa experience ko dito, mapapansin talaga natin na iba talaga ang smoothness nito when it comes sa browsing. Medyo nag talaga siya. Well, para sa akin, normal lang talaga yan, lalo na sa kagaya ng smartphone na to na may mababang refresh rate. Pero isa din naman sa kagandahan yan ay mas lesser consumption din naman sa battery ang phone na to. Pagdating naman sa camera ni Vivo Y27, ito ay may tatlong camera lamang. Dalawang camera dito sa likod na may kasamang LED flash at isang camera naman sa harap. Pagdating dito sa kanyang camera resolution dito sa likurang bahagi, ito ay may 50 megapixel main camera and 2 megapixel naman para sa depth camera. Samantala dito naman sa harap na camera, ito ay naka 8 megapixel selfie camera. Now, pagdating naman dito sa kanyang video resolution, ay kaya mag-shoot nito ng 720 at 30 frames per second at 1080 at 30 frames per second at meron na din itong video stabilization Kung sa performance naman ang pag-uusapan natin dito kay Vivo Y27, ito ay naka octocore processor at may latest operating system na Android 13, FunTouch 13. At may chipset na Mediatek Helio G85, which is good chipset din naman para sa presyo ng phone na to. Kung ikukumpara natin doon sa ibang brand na smartphone, na the same price lang naman ng phone na to, pero nasa mababang level ng chipset naman ang na ginamit nila dito, eh mas panalong-panalo talaga itong si Vivo Y27 no pagdating naman sa performance ng battery nito, ito ay may 5,000 mAh battery capacity na magagamit natin sa buong araw. At hindi lang yon, hindi na din tayo maghihintay pa ng ilang oras para mapuno ang phone na to dahil itong si Vivo Y27 ay naka 44 watts flash charge na. No bago ko tapusin ang video ito ay magbibigay lang ako ng komento tungkol sa phone na to. Para sa halagang 8,999 pesos, masasabi ko talaga na isa din ito sa magandang pagpipilian ng smartphone sa taong ito. Kung ang hanap mo naman ay budget-friendly na smartphone na may magandang design, malaking memory at may malaking RAM, eh sulit na sulit na talaga ang pera mo dito kay Vivo Y27. And that's it. That's all for today mga Android Field. And see you on my next review.